programa sa nakalipas na 10 linggo. 10 linggo na puno ng mga nakakatuwang at nakakamangha eksperimento. Patuloy niyo kami samahan sa mga susunod pang linggo dito sa Barrio Agham. Para sa mga bagong manonood, ang Barrio Agham ay isang proyekto ng Pueblo Science Philippines at Pueblo Science. Ang Pueblo Science ay isang samahan ng mga inhinyero at siyentista na naglalayong pataasin ang interes ng mga bataang Pilipino na mag-pursue ng career system. Ginagawa namin ito sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga seminar at workshop para sa mga guro sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ngunit sa panahon ng pandemya, pinabuti namin gamitin ang online platform upang ipagpatuloy ang misyon ng aming organisasyon. Ako si Riza, ang host niyo para sa linggong ito. Tara na, pag-aralan natin ang topic sa linggong ito, ang Polymers! Sisimulan natin ang ating pag-aaral sa polymers sa pamamagitan ng isang science stream. Mayroon tayong 3 paper cups at tubig. Lagyan natin ng tubig ang isa sa mga paper cups na ito. Tandaan nyo kung saan ko nilagay yung tubig, ha? Huwag kayong pupurap. Okay. Nasa na yung tubig o yung paper cup na may lamang tubig? Saan? Sa gitna? Tingnan natin. Wala. Subukan natin yung bandang kanan. Wala din. Siguro naman, nandito na siya sa kaliwa. Nasa na? Walang camera trick to. Tuloy-tuloy yung filming natin. Ang nangyari sa demonstrasyong ito or sa science trick na ito ay may papaliwanag sa tulong ng siyensya. Ang nasaksihan ninyong science trick ay tinatawag na disappearing water trick. Talakayin natin ang science sa likod ng trick na ito. Balikan natin ang mga materyales na ginamit natin sa ating science trick. Gumamit tayo ng paper cups, tubig, at lingid sa kaalaman ninyong lahat, may isang materyales pa akong ginamit. Ang secret material ng ating science trick ay manggagaling sa diaper. Ito ay ang hydrogels. Para makuha ang mga hydrogels sa diaper, gupitin ang diaper. Mga bata, mag-ingat sa paggamit ng gunting. Buksan ang lining ng diaper. May makikitang maliliit na puting-butil na naka-embed sa malabulak na materyales. Ito ang hydrogel na kailangan nating kolektahin. Depende sa brand ng diaper, may ibang mas madaling makolekta ang hydrogels dahil mas madami o kaya naman ay may hiwalay itong layer. Para sa mga diaper na hindi hiwalay ang layer ng hydrogels, kumuha ng isang plastic bag at ilagay ang malabulak na materyales. Isara ang plastic bag at alugin ito hanggang maipon ang mga hydrogels. Ina-absorb ng hydrogel ang tubig na inilagay natin sa baso kanina at dumidikit ito sa ilalim ng paper cup. Kaya kahit itaob ang baso na nilagyan ng tubig, wala ng tubig na tumapon mula dito. Ano ba ang hydrogel? Ang hydrogel ay isang polymer material na may kakayahang mag-absorb ng water molecules sa pamamagitan ng pag-trap nito sa loob ng 3-dimensional network ng polymer molecules nito. May iba't ibang uri ng hydrogels. Ang hydrogel na karaniwang ginagamit sa mga diaper ay tinatawag na sodium polyacrylate. Ang water molecule, bagamat isang neutral compound, ay may partially positive at partially negative end. Kapag pinaghalo ang tubig at polyacrylate, na-attract ang partially positive end ng water molecule sa negatively charged monomer units ng polyacrylate. Kayang mag-expand ng polyacrylate molecule nang hindi nasisira ang original structure nito upang ma-accommodate ang mga water molecule. Kaya mapapansin ang pag-asa nito
mula sa maliit na particles nung hindi pa ito nalalagyan ng tubig. Dahil angat na may alam dito sa Barrio Agham, dagdagan pa natin ang ating kaalaman. Sinasabing kayang mag-absorb ng hydrogels na higit pa 10 beses ng bigat nito. Alamin niyo nga kung gaano kadaming tubig ang kayang ma-absorb ng hydrogels? Ibahagi niyo sa amin ang inyong observation sa comment section. So ayan, sana marami kayong natutunan sa activities natin sa hapon ito. Samahan niyo ulit ako bukas alas 3 ng hapon dito sa Barrio Agham. Tandaan, sa Barrio Agham, angat ang may alam.